Oppo A94. Black na black. Eh, hindi naman makita yung icon ni Oppo. Oo, hindi na. Ito nga. Pagkanan mo. Sabi na sa'yo. Tapos inside the box. Up. Sino buksan? Mahirap buksan eh. Secured na secured. 30 watts to, diba? 4.0. Tapos type C and earphone. Ilang inch to? 6.6? Hindi, mababa lang 6.5. Ah, 6.5. Oppo A94. .48 MP. Premium design, no? Wow, premium. 48 MP. Goods to. Goods. Go to focus.